sa halagang 226 from Lazada. Maganda nga ba? Tara na, buksan na nang malaman na. At eto na nga, hihiwain ko na ang fragile at fragile kung basahin ng mga matatalino at walang kaarte-arte. Eto na nga, bumungad sa akin ang napakalalaking bubble wrap na kasing laki ng bukol ni Emerson Bermudo. At walang pumutok na kahit isang bukol, ibig sabihin nasa magandang kalagayan ang ating parcel. Ayan na ang Boston tin na pinakahihintay natin. Bubuksan ko na. Sa case pa lang, 150 na. Saan ka pa? Ayan, garantisado, protektadong protektado. Quality stainless buckle, Boston tin. Boston tin yan mga boss, Boston tin. Ang relo ng mga piling boss na kagaya mo. Isukat na natin mga boss para magpiling boss na tayo. Ayan, napakalambot ng kanyang strap. Ayan, fix na fix mga ka-fix. Sinong magsasabing 226 lamang ito? Dahil napakaganda ng kanyang design na pwedeng makipagsabayan sa mga sports watch na mamahalin. At para sa mga interesado, ibababa ko na po ang link sa description ng bidyong ito. Thanks for watching. Bye-bye.